Welcome to Donmar TV News Channel Okay O.G. Diaz Franklin uh, Senator Franklin Drilon uh, anak ni Lenny Robredo na si Trisha Robredo pumalag na dito sa issue ng Ninoy Aquino International Airport na papalitan ng pangalan ng uh, Ferdinand E. Marcos International Airport yan ang ipapalit uh, the the father of our president Bongbong Marcos. Oh, pumapalag na sila ngayon. Oh. <laughs> okay, pero bago natin itatalakay ito, help me guys, please. I'm begging you, i-like nyo itong video na ito para kakalat ito sa taong bayan. Okay? Para kakalat itong mga update natin tungkol kay President Bongbong Marcos. Okay? So, Subscribe to my channel Don Mar TV. Marami pa ditong mga nanonood sa akin na hindi pa nakasubscribe. Okay, i-subscribe na at hit ang notification bell so that you will be notified and will be updated sa mga balita tungkol kay President Bongbong Marcos. Okay. Moving forward sa ating issue tungkol dito sa airport. Sana naman itong mga pumapalag na mga dilawan Huwag niyong isisi lahat kay President Bongbong Marcos kasi hindi siya ang may gawa dyan na papalitan yang airport na yan. Okay? Isinisulong yan ng isang congressman ng Negros Oriental, si Congressman Arnie Teves. Okay? At may point nga naman itong si Congressman Arnie Teves kung bakit niya gustong papalitan itong airport na ito. Okay? Ang reason ni Congressman ay dahil nga bakit ba ito ipapangalan ni Ninoy Aquino na dahil lang kay namatay siya diyan. Binaril siya diyan. Na hindi naman siya nakapagbigay ng contribution diyan sa uh, airport na yan. 'Di ba? May point rin. Gusto niya ipangalan yang airport na yan kay Ferdinand E. Marcos na siyang nakakontribute, nagpaganda ng airport na yan, na naging world class. Okay? Na isa sa reason na uh, mabilis yung ekonomiya natin dahil dyan sa transportation na yan. Okay? Tama nga naman si Tebes. No? Pero if you will try to ask me, as an ordinary Pilipino, ako gusto kong ibalik yan sa MIA, Manila International Airport sa panahon ni Ferdinand Marcos Sr. maganda ito, pinaganda ito. Talagang binuhos niya ang kanyang uh, effort para lang gumanda ang airport na 'yan. Pero hindi 'yan pinangalan pinangalanan sa kanyang sariling pangalan. Ang pinangalan niya Manila International Airport. Ngayon, na uh, dahil kay Ninoy Aquino. Siya ang rason na nagkaguloy ang ating bayan dahil pinabagsak niya yung mga Marcoses. Ayan, may nangyari, nabaril siya sa airport na 'yan, na wala namang concrete na ebidensya kung sino ang uh, pumaslang sa kanya, no? At I am 100% sure na hindi ang mga Mar Marcoses ang may gawa niyan. That's my own opinion. Okay? You read from the history books, from the internet, marami dyan iba't ibang uh, theories, no pero they are some of them said na sure sila na hindi ang mga Marcoses ang may gawa especially si Ferdinand E Marcos ito ngang si Imelda Marcos nag-advise pa dito kay uh, Ninoy Aquino noon na huwag kang bumalik dito sa Pilipinas kasi may banta yung buhay nyo inadvisean pa siya di ba alam yan ni Imelda Marcos kasi Uh, marami ng mga intelligence sa panahon na, na yun uh, nak nakapagsabi. No? Merong mga theories dyan. Hindi ko na lang sasabihin kung sino, pero meron yan. Do your research. Hindi ko pwedeng sasabihin yan dito. Okay? Kasi uh, wala naman tayong concrete na ebidensya. No? Puro lang theory-theory. Hindi yan pwede. Okay? So, Walang ebidensya kung ano talaga ang nangyari kung sino talaga ang may kagagawan sa pag uh, pagkamatay ni Ninoy Aquino diyan sa airport na 'yan. So hindi karapat-dapat na ilagay ang pangalan niya dahil wala naman siyang na dito. Meron lang meron lang nangyari sa kanya diyan, no? To honor raw Ninoy Aquino pero wala naman siya na contribute sa Pilipinas kung tutuusin. Nagpagulo lang siya ng Pilipinas. Para sa akin yan, opinion ko yan. Okay? Ang, para kay Congressman Teves, ang karapat dapat dyan ay si Ferdinand Marcos na siyang may gawa na naging world class yan, nag-contribute sa airport na yan. Di dahil sa kanya, hindi magiging ganyan kaganda ang Ninoy, uh, yung Manila International Airport sa panahon ni Cory Aquino may mga ilang congressman, mga senador na gusto itong palitan ng Ninoy Aquino International Airport. Okay? So, walang pumalag. Diretso. naging uh naging Ninoy A naging na iya ang name. Okay? Ngayon, na meron nang gustong palitan 'yan. Ito yung itinuit ni ano, ni OG Diaz. Kung papalitan, ibalik na lang sa Manila International Airport kesa sumipsip. Tama nga naman itong si OG Diaz na pwede ring ibalik ito sa Manila International Airport. Pero may pas pasaring pa dito kesa sumipsip. Sino kaya pinatutungkulan dito? Baka yung mga taong gustong pumalit no? na pangalan. Itong si Congressman Arnie Tevez. Sabi niya, sumipsip siguro itong si Congressman Arnie Tevez. Oh. share niya ito, Mara Cepeda. Hindi ko alam kung sino itong babae ito. So, ang ibig sabihin ni Mara Cepeda is yung ating gasolina raw at mga pagkain, tumaas yung presyo at saka nag-struggle pa tayo sa pandemya bakit itong mga senador raw na ito at mga government officials, ito pang inatupag ang pag ng name sa naiya. oh yan ang sabi niya. Ang sa akin naman, no? I have to defend Congressman Arnie Teves. Hindi ibig sabihin na may crisis tayo, pagkain ay mahal, gasolina mahal. Hindi ibig sabihin na tututok na lang tayo diyan sa pagkain kasi meron namang mga tumututok diyan na mga congressman rin na nag-solve sa mga issues na 'yan. 'Di ba? So, itong si Congressman Arnie Teves, at si President Bongbong Marcos, listen carefully, hindi ito magkaalyado. Sa panahon ng kampanya itong si Congressman Teves, ang kaalyado nito ay si Manny Pacquiao. Hmm. There's no connection between Congressman Teves and President Bongbong Marcos. And I think hindi 'yan ang focus 'yan. Wala 'yan sa isip ni uh, President Bongbong Marcos na papalitan yan. Kusa ang taong bayan. Congressman Arnie Tevez only represents the people. No? Gusto ng mga taong papalitan yan sa pangalan ng ama ni President Bongbong Marcos. And Congressman Arnie Tevez is only the instrument. Okay? Siya lang ang instrumento dyan. So, if Congressman Arnie Tevez na ginawa niyang bill, ay iboto yan sa Congress. If manalo yan, talagang mapapalitan yan ng Ferdinand Marcos International Airport. <laughs> Wala na kayong magagawa dyan. Iiyak na lang yung mga dilawan dyan. Mga pinklawan, mga kakampink at mga Pikachu. Pikachu. <laughs> okay? So, yan ang reality sa pangyayari si Congressman Arnie Teves at si President Bongbong Marcos hindi yan magkaalyado. Oh. PDP laban yan si Congressman Arnie Teves with Coco Pimentel. Oh. Sabi ni O.G. Diaz, baka sumipsip raw itong si Congressman Teves. Bakit naman siya sumipsip hindi naman sila magkaalyado? Oh. <laughs> Sa explanation ni Teves may point talaga na papalitan. Dahil sabi ni Tevez, bakit raw nanalo itong si yung Marcos ngayon? No? Walang bisa na ang EDSA power. Bakit pa tayo magse-celebrate ng EDSA power revolution na wala namang may gusto niyan? Ang, 'di ba? Nanalo ang sa ang taong bayan has already spoken na Marcos ang pinili. Bakit pa tayo magsa-celebrate yan sa EDSA? Yan ang sabi ni Tevez. Na-realize niya yan na talagang masasabi natin na may something wrong sa ating history. ba? Diba? Hmm. Wala nang may gusto kay yung mga dilawan. The truth unti-unti inang lumabas. Okay? Yung EDSA power that's a celebration of yung pinababagsak natin yung mga Marcoses, yung EDSA Power Revolution. That's a celebration na pinabagsak natin yan si Ferdinand Marcos noon. Bakit pa tayong mag-celebrate niyan? Na marami namang may gusto kay Ferdinand Marcos. Nanalo na nga itong anak, 'di ba? It's the point. Okay? So, yan ang ibig sabihin ni Congressman Teves. Which is my which is na meron siyang point. Hindi siya nagpasipsip kay Ferdinand Marcos. Totoo nga naman, pwede yung i-change na pangalan nila ng mga Marcoses. Pero sa akin, if ako ang tatanungin nyo, mas mabuti kung ibalik na lang ito sa Manila International Airport. Di ko alam kung ibibito ba ito ni President Bongbong Marcos. No? Di ko pa alam yan. Pero taong bayan will speak for itself kung ano ba talaga. Yung kay Congressman Teves lang, gusto lang niya na makapagbigay tribute sa to give honor sa totoong nakakontribute dyan sa airport na yan, which is si Ferdinand E. Marcos. Yan ang dapat niyong isipin. Okay? So itong si Ogie Diaz, isa naman itong uh, kakampi ni Lenny Robredo, uh, matatawag nating pink lawan ito, isa itong kakamping. So syempre papalag to, no? Pero gusto niya ibalik sa Manila International Airport, no? Hindi naman niya sinasabi na i maintain na lang 'yan sa Ninoy Aquino. Pero itong si Franklin Drilon sa at oh, saka itong si Trisha Robredo pumalag. Sabi nila bakit ito pang inatupag, na maraming tao raw nagugutom, ganon, ganyan, pandemic, tumaas yung ating kasi bakit? <laughs> 'Di ba? So, wala. Hindi ibig sabihin na may crisis ang Pil ang Pilipinas natin. Lagi naman tayo may crisis, no? No? So, hindi ibig sabihin na hindi tayo mag-stop ng gagawa ng bill. Ito yung naisipan ni Tevez. Walang makapag-isip ito kung siya, di ba? Oh. Kasi gusto ng taong bayan. He only represents the taong bayan. Okay? So, libre kayong mag-comment, mag-react tungkol dito. Tama lang ba na gagawin itong Ferdinand E. Marcos International Airport? O, ibalik na lang sa Manila International Airport? Okay? Libre kayong mag-comment, mag-react dyan. Or, mananatili siyang Ninoy Aquino International Airport. oh, mag-comment, mag-react kayo dyan. If papayag ba ang taong bayan. Okay? Libre kayong mag-comment, mag-react dyan. At ano ang masasabi nyo kay Oji Diaz sa kanyang komento? Si Franklin Drilon at si Tricia Robredo, anak ni Leni Robredo. Libre kayong mag-comment, mag-react tungkol sa issue na ito. Okay? i-like nyo itong video na ito at i-share nyo ito. Like this video right now sa ating YouTube para kakalat ito. Okay? At marami ditong hindi pa nakasubscribe. Please subscribe to my channel. I-hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated kay President Bongbong Marcos at mga pangyayari. Okay? Patuloy natin ipaglaban itong si President Bongbong Marcos, former President Rodrigo Roa Duterte, ang ating Vice President Inday Sara Duterte. At uh, patuloy nating babantayan yung mga babatikos sa ating administrasyon. Okay? So guys, see you in my next video. God bless sa inyong lahat and have a great day.